ba yan, guys? Tingnan nyo naman Beach ulit. Blong-blong na. Wow! Dito lang pala. So sightseeing lang, walang ligo. Sightseeing, walang ligo. Di uso ligo. Hindi ko sa ligo. Oh my goodness. Shit. Oh, beach! Busog na naman ang mata ko nito. Ano? Summer na summer. Beach na. Hello guys. So nandito na kami sa Lingayen. Nakakita kami ng kakainan. Kaya magta-tapsilog muna kami. May tapsilogan po dito. And then, wow, tignan nyo naman yung tanawin namin. Dagat dun sa labas. So mamaya, syempre pupunta kami doon.